What's up mga katropa? Welcome back to Animes TV. So guys, ngayon nandito tayo sa episode na Susubo o Susuko. So eto yung guys yung kakainin natin. So guys, eto yung ating kakainin, no? Hinanda ko to, guys. Wow. Ako naghanda nito. Ako naghanda nito, guys. Meron tayong lechong kawali, kanin, damo, saka London Pride. At London Pride, fruity beers, pineapple. Saka suka. Pineapple lang, ang daming ano. Suka, guys. Yeah. So guys, ano yun susubo o susuko to. So, Susuko. hindi ko to susukuan. Hindi ako nagkumain. Hindi ako kumain kagabi. Puro tubig lang, guys. Nagpagutom ako. Maubos to. Ito. Yan o. Crispy lechong kawali. Lechong kawali. Putok-batok. Putok-batok tayo, guys. Tapos meron dyan pipino. Medyo maliwanag kasi yung camera natin, guys. Isa. Tignan natin yung mga dulo-dulo, guys. Mangantana po. Mangantana, guys. Flex lang pala natin. Kaya ako naisipan to. Sinabi ko kay Honeymaze na magluto siya nito kasi natakam ako kay Alpi Aldovino. Naggawa kasi siya dito ng ng vlog niya. Yung paano niya niluto yung lechon kawali niya. So, lechon kawali. Panoorin lang natin, guys. Nga, panoorin niyo lang siya. Ayan, ngayong araw na ito Panoorin niyo gagawa lang siya. tayo Dito kami ng nagsisimula. lechong kawali. Mga 30 seconds yata Ang lutong, no? yung video niya. So, bigyan natin siya ng time. Subscribe po natin. Subscribe po natin si Alpi Aldovino. Ano po siya, magaling po siya magluto. Walang sinabi yung panlasang Pinoy. Panlasang Pinoy? Walang sinabi yun, panlasang Pinoy. Sa kanya, Alpi Aldovino, panlasang Barcelona. Sa Barcelona po siya, naka-base. So, guys. Mario, Joseph Marimar. Tao ka ng tao? Hindi na makakain. Tatawa ako sa kanya. Mangantana. So, guys. Mauna na ako. Pauna na ako sa inyo, ha? So, tingnan natin, guys. Nawa ko kung ginawa ni Honeymaze dito, eh. Ano itong? Yung taba niya parang hangin na lang. Parang suka. Ubus to, promise. Hindi ko ito susukuan. Panoorin niyang mabuti ako maubos niya. Ang crispy, guys. Extra lang ako dito. Mga tropa. Sana laging ganito yung vlog ni Honeymaze. Hindi ko naman na-vlog to eh. Vlog na natin to. Hindi ako baka sumikat ka agad. Gago! Feeling niya. Sarap. Bakit uminom? Ano naman? Sarap. Pipino. Ito. Ayoko nito. Hindi ko to sali sa challenge ko, ha? Kain mo to. Kain mo yan. Crispy din. Prinito niya kasi to. Tawag dito, crispy fried lettuce. Ang sarap siya sa suka. Lasang singkamas. Ano mo yung singkamas? Guys, kanya-kanya muna tayo, guys. Walang subo para sa inyo. Hakin lang to lahat. Ano pang siyang taba? Ito yung putong bato. Ang sarap ng taba. Para siya yung Magkanin ka? yung charon na may laman, yung tinitinda sa bus. Yung pepresyohan ka muna nila, 120.
Pag sinabi mong ayaw mo, bibigay ng 90. Ganun mga style dun. Siyempre, dapat may tubo sila. Kapagod kaya magtunda. Bumili kasi kami bumili sa mga ganun. Pag bumili kami ng Bulacan, o kaya ng Tarlac. Bumibili kami laging ganun. Bicharon, ako itlog ng pugo. Tapos yung 1 week na sa bag, sira na. Nakakalimutan na. Tapos yung mga puno, yung princess. Ang bumibili kami lang na pag matanda ng titila. Wala lang nagluto si Sir Abby Aldovino ng ganito. Pero kang mas crispy. Sabi ko sa'yo, dapat din pinahati yung baboy. Kung saan yung malaki. Magaling naman talaga siya magluto. Grabe, the best. Quality. Sa gusto mag-order, PM lang kayo. Okay guys, kaming kumain. Malakas yung mic eh. Natatakam yung ano. Natatakam kami. Ay, may takam pala. Yung tumutunog yung parang baboy yung kain nila. Ano ba? Pero ayaw yun ng mama ko. Kasi daw. Guys, baka may kanin kayo dyan. Sugo na kayo. Makipangan na kayo. Kasi naman. Ba't tinatabi mo yung isa? Di ba sabi mo uubuhin mo? Kulang ko lang. Kulang yung kanin ah. Sarap. Dapat next na ganitong challenge, wala ka na. Dapat ako na lang. Gintek? Magluto ka na lang. Ayaw na akong isama. Siya na lang kakain. Ako lang tagaluto. Guys, nararamdaman ko na. Nabubusog tayo guys ah. Maubos to, maubos. Ay, yung taba. Ako na lang. Ay ako. Sarap ng taba. Ha? Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap! Guys, taba. Na-experience yun na ba yung naglalagay bilang tumumba? Na-experience ko na yun. Kaya hindi ako takot sa taba. Si Honey Mace, natatakot siya. Sabi, ano ka? Nahilo. Miss, nahihilo kasi ako. Yung parang bigla kang kukunin na ni Lord. Hindi pa. Matagal pa yan. Hindi mo pa na, nakita yung lahi mo. Ano ba lahi mo? Chitsu. Gago! Balbuni pala yung lahi niya. Guys, yung pagka-prito nito, prinito namin to ng 8 hours. Yung Huwag kalupit. kayong maniwala kayo ito. Kaya yung taba niya, yung parang hangin na lang siya. Hindi ka mauumay.
Alam mo, hindi ka mauumay pero may himatay. Tapos yung laman niya, Hindi umay, himatay. pag pinito nyo to ng 8 hours yung mga crispy kawali nyo, yung laman niya, laman pa din. Ano pag nabago? Yung laman niya, ano, uling na. Abo na. Guys, huwag mong kalimutan i-subscribe si Kuya Happy. Alpi Aldovino. Dahil sa kanya, nagluto ng ganito si Hanis. Sir Alpi, Yung napanood niya kasi yun, nagtakam ako talaga. fresh siya. Nagtakam ako. Gusto niya din ano. O, ito nyo, pati yung pagkakaliwa, ginaya niya. Kaso yung sa akin, hiwang-hiwa. Guys, Guys, ubus na yung lettuce, guys! Mga kababa, hindi siya na maubos ko yung lettuce eh. puro lang tinitira mo. Hindi kayo na ako, may laman ng tiyan ko. Ba't hiniwalay mo? Naumay ako pag tignan ko eh, kakainin ko yan. Kumain ka na kumain, baka sabihin mo, mapakawa. Ubus na yung kanin. Yung ulam meron pa. Dami pa. Guys, ubus na yung kanin. Gusto niya, mga gusto na. Ano? Ano next challenge mo lakad? Buong camel. Ikaw na lang. Kayo yung camera. Ano ulit yung camel? Guys, labit ng suka. Ang asim. Nakasuka. Masuka mo tamis. Medyo matamit naman. Meron din bang anong pipino tsaka onion. Parang tipid namin mag-ulam, oh. Yung tosi, masarap ito pag ginapa pa. Tapos may beer pa. Hindi, gusto ko yung ginagawa mo, yung Mai Tai. Mai Tai ba yun? May tay. Sa classic breeze. Ano? Napasubo tayo guys. Nakikita nyo na ba kung susubo pa siya o susuko na? Ang challenge yan, maubos yung gulay sa kanin. Display lang to eh. Baligtad, yung display, yun yung inuubos niya. Ano pa? Gusto ko sana yung ano, yung lechon ulo ng baboy. Kaso, wala kaming oven. No? Yun yung gusto ko. Guys, nanahimik na siya. Isa lang ibig sabihin niya. Mission fail niya na to. Parang nabili na ano yung tenga ko. Ito yung mga masarap kainin pag bago kang adjust. Tapos naka-power chain ka. Ewan ko lang, hindi ka umiyak. Tanggal brace mo. Oh! Hala, nahulog. Guys, naubos ko na yung sa akin.
Kaya ka nakatapat sa akin yung sa akin eh. Para yun yung kakainin ko. Gulay lang kayo. Pipino Ayun, tsaka net. Sa inyo na isa, oh. Madali kasi ako mabusog. Pero kung may ano to, may bayad, ubos sa akin to. So, kailangan bayaran. Para, para ubusin mo. Mm. So guys, mga tropa, ano na? Ano na? Maubos ko na yung pipino guys. Yung kain kasi namin dito, minsan alas 4 ng hapon. Pero pag may pasok siya, kain siya mga alauna. Ganun. Pag day off ko guys. Pero pag umaga, ganitong oras, hindi talaga kami kumakain. Kasi tulog pa kami. Nakakaantok ba lang kumain? Ayoko na. Sabi niya sa akin, pipino lang yung akin. Sa kanya lahat to. Ayoko na. Ngayon pala, lettuce lang pala yung sa kanya. May sinasabi ba siya? Aham mo? Ha? Ayoko na. Naiiyak na ako. Saksa pa nga? Inom na? Suko na? Ano na? So, suko na guys. Suko na mga katropa. Last na guys. Ayoko na. Masakit na yung bato ko. Batok mo o bibig mo? Parehas. Sure. It's you. So, sumuko na naman ulit. Suko na naman ulit mga katropa. Ayan. Promise next. Maubos ko na. Ako magluluto. Saktong-sakto lang. So, Bilang mga mo na tropa. akong kumain. Bakit talaga itong kumain? Ang dami ko nalakain. Dahon. Dahon. Ano pa yung mga leto sa brace ko? Nasabit. So, pasensya na mga katropa. Babawi ako next time. So, yan. Ubus ko yung See you sa next mukbang namin ulit, mga katropa. Bye-bye.